confident ka, akala ko. Oo, ganito po kasi yan, hindi po siya pang emergency power. Backup lang po talaga. Kaya dapat magtunog ng madaming alam. Walang tama dun sa data natin. Pero hindi kami nag-detect. Buti Hindi kami nag-detect. Tapos, walang revision. walang revision namin. Konti lang. Kumuha pa sa Sir Thomas. Paborito. Sige, paborito. Sige, ako na bahala dito sa kanila. Pagpapaprint na, sabihan ko na lang. Taki na, nag-graduate kami, nakuha ko din yung mga picture ko. Walang sinabi, straight to thesis na. Diba? Ganyan. Sa pag-aaral kasi, ano ba eh. Hindi naman patalinuhan eh. Diskarte. Oo. Wala na, prob stat namin. Pag may exam, hindi ako pumapasok. Pero pag pumapasok naman ako, president ko na Oo, parang kilala ako. Ayun. In-exam ko lang mga major exam, midterm, tsaka finals. Sa bahay. Pagsak pa yung midterm and finals ko. Basta kilala kami bro. Lalo na si Dabso. Kung hindi ka lang nagre-recitation sa akin. Oo. Ayan na! Chocolate na eh. Ano naman din ang white na? Kasama mo si Dab siya. Siya yung kasama mo. Graduate na siya ng pag-ibig. Pero kilala niya ako kasi kay Coach siya.
Yung araw-araw ka dyan yung video. Tangina, intense to yun. Nakita, Level B. gano'n mo yung tsura mo, ganyan-ganyan ka mo. Ay, pagkat panalo ka, standing. Ano siya, hindi ko makalaban. Tsaka lang. Lakas. Practice tayo. Siyempre, practice ako para mag-partner tayo. Hindi ka na mahirap. Laro Level kayo, B to eh. laro kayo Excel. B at saka ito. Coach, may laro kayo? Wow! Video, ganda na tayo. Gusto niya tayo sa Si, laro kayo Excel. Kailangan. Sige. Lapar. So, si Rain. Ay, naglalaro pa si Precious. Versus ka na ba? Hindi ko mapalaban. Versus ka na ba? But, kayo ni Jeo. Hoy, yun, busy. Dapat sa inyo yung lumaban yun. Kayo po. Oo. Saan? Darn. Panoorin natin si Nano. Pag na... Kaya mo yung video. Hindi ako mananalo, nakakasabay. Parang yung kinalaban natin dati. Di mo kinalaban. Kalahati lang tayo. Nakakagawa naman kahit pa paano. Hindi, ano. Pag ano, Nakakonsyos ako dito sa video. Full memory na. Full memory na? Joke lang. Ay, grabe.